Mga alagang hayop taon-taon dapat na pinababakunahan ayon po yan sa DOH Ilocos. Para sa detalye, nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Nagpaalala ang Center for Health Development Region 1 na dapat ay taon-taon umano nababakuna ng mga alagang hayop upang maging mababang tsansa nitong makakuha ng rabies. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay CHD1 spokesperson Dr. Rowell Bobis, ito umano ay parte ng responsible pet ownership. At dapat po part yan ng pagiging responsible pet ownership. Taon-taon po dapat pinapabakunahan itong mga alaga natin nang sa gayon, hindi po sila makakontract ng rabies. Nilinaw din ni Dr. Bobis na ang rabies ay hindi natural o inborn sa mga aso at pusa. Ito umano ay nahahawa lang din sa kanila. Ang mga aso at pusa, hindi po yan naturally may rabies, no? Nako-contract din po nila yan or nakukuha lang din po nila yan. So kung sila po ay mababakunahan laban po sa rabies, mababa po yung tsansa na sila po ay makakuha ng rabies. At kapag wala silang rabies, kahit makagat po kayo ng aso o ng pusa po, kung wala siyang rabies, kung kumpleto po ang bakuna niya, napakababa po ng tsansa na magkaroon kayo ng rabies. Ang naturang aksyon ay makakapagpababa rin ng tsansa o makakapagbigay ng proteksyon sa mga taong makakagat ng mga ito. Puspusa naman ay sinasagawang libreng anti-rabies vaccination drive ng kagawaran sa probinsya. Nananatili sa 3 ang kaso ng rabies sa buong probinsya ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.